Hello guys, good morning everyone. Ang tutorial natin ngayon is ituturo ko kung paano mag-set ng Premiere. Kasi isa sa mga katropa natin nang nagtanong kung paano daw mag-set ng Premiere. So ayan guys, ituturo natin sa mga katropa natin o sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-set ng Premiere. So let's go guys, punta tayo sa YouTube. Pagkatapos upload a video. Pagkatapos, select lang tayo ng video na i-upload natin. So, ayan guys. Maglagay na tayo ng title. Playing with kittens. So, ayan na guys. Ang next natin, pagkatapos natin maglagay ng title, so punta lang tayo dito sa public, dito sa visibility po niya. So, i-click lang natin yan. So, makikita po natin dito ang schedule. So, ayan, may public dyan, membership, unlisted, private, and schedule. So, i-click lang natin itong schedule. Pagkatapos, ang susunod naman is ito, sa box. I-click lang natin yan. Pagkatapos lalabas na dyan kung anong araw natin iseset yung Premiere natin. So, for example guys, ilalagay po natin 20. Ayan, 20. Okay. Pagkatapos iset natin yung time. So, ilagay natin 9 AM or PM. Kahit ano po dyan, just click lang po. So, pagkatapos ma-set yung oras. So, i-click na natin yung okay. Pagkatapos, may nakikita po tayong set as Premiere dito. Ilagyan lang po natin ng check. I-click lang po natin yung box. Pagkatapos guys, balik na po tayo. Back. Pagkatapos, next. May nakikita po tayong ano dito. Dalawang pagpilian. So, piliin natin yung no, it's not make for kids. So, ayan guys. And then, upload the video. So, ayan guys. Uploading pa lang po. So, hintayin lang natin. So, ayan guys, still uploading tayo kasi mahina ang data natin. Kaya, antay-antay lang po ng konti. So, ayan guys, ready to watch na po siya. So, i-check na lang natin kung nakaset din po siya ng Premiere. So, punta tayo sa account natin. Pagkatapos, your channel. And then, videos. Wala lang. O kung hindi po guys, punta na lang tayo sa YT Studio. So, ayan guys, dito tayo sa YouTube natin sa studio. I-click natin itong content. Pagkatapos, andyan na po siya. Nakaset na po siya ng Premiere. So, kailangan lang po natin siyang i-edit. Pagkatapos guys, i-click natin itong lapis. Pagkatapos, i-select po natin itong monetization. Kung na-monetize ng ating channel, i-on po natin siya. Pagkatapos, back. Pagkatapos guys, save. So, ayan guys, okay na po siya. Nakaset na po siya ng Premiere. Heto. So, ganoon lang po guys kadali. Sana mga katropa may natutunan po kayo. So, ayan guys, silipin natin sa listahan natin sa video. So, ayan na guys, nakaset na po siya ng Premiere. Thank you guys. Please don't forget to like and subscribe to our channel. Thank you and God bless.